Magandang gabi mga kaspero. Magdadive na naman kami. Kasama ko si Master X. Dalawa kami. Si Kuya nandun sa baybay. Ito yung gagamitin namin service, yung top down. Yung pana. Sana mapuno namin ulit ito. Sana umandar. Sa Bulabog yung destination namin ngayon. Kasi kagabi nasa Diliwid kami. So ngayon nasa Bulabog kami. Bulabog naman yung dive namin ngayon. Kasi kumalma eh. Ang ganda ng klima. Sana makaswerte kami ngayong gabi. Kahit pang kapi-kapi lang. Ang lamig mga kaspero. Woo! Hindi pa nakalubog sa tubig, ramdam na yung lamig. Andito na kami ngayon, kaspero, sa baybay. Ito yung ginagawang bangkang malaki, oh. Grabe. Laki. Ano yung magiging service namin sa susunod natapos. Laki, oh. Grabe. So ito mo yung gagamitin namin. Ayun yung maliit. Tatlo lang naman kami. Dito lang kami sasakay. High tide. Grabe. Lakas ng agos nito mga kaspero. Pero okay to kasi labas yung mga isda. Check muna natin yung gasolina. Ay, meron pa. Sa bulit saraan. Makalimang ikot pa kami. Dami pa rin. Pero maliliit na lang. Ayan. Yung mga seagrass na galing mga alon. Tara na mga kaspero. Samahan nyo kami ngayong gabi. Tayo ay maghahanap buhay na naman. At ito na nga mga kaspero, ang una nating napana at nagpakita agad ay isang samaral. Ito na, ayan. Boom! Yari ka! Sapol agad. So, unang sisid, unang samaral agad. At dalawa yan sila. Isa lang yung nadali natin. Ayan. So, bitbit na natin yan pataas. At meron na tayong buhay na mano. Ang ganda ng buhay na mano natin mga kaspero. Isang malapad na samaral o kaya rabbit fish. So ito naman yung pangalawa natin, isang manitis o goat fish. Ayan, huli agad, tinamaan sa pinakahasang o gills niya mga kaspero. Ayan, pangalawang huli. So titingnan natin kung ano yung pangalawang huli. Eto na. Ayan, pangatlo na pala. Ayan, isang snapper o emperor o tinatawag na katambak o one dot snapper. Ayan, sa pool. Dala natin sa taas. At ito na yung pang-apat. Aba, mukhang magandang klaseng isda to ah. Ayaw, papahabol pa. Ayun, tinira ko na kahit malayo. Boom, sa pool. Ayan, isang snapper ulit o long nose emperor. Ayan, tuhog siya mga kaspero. Ito na yung panglima. Ayan, nakita na natin yung target natin. Ayan, para siyang mayamaya mga kaspero. Ayan, aba, tahimik mo pa. Ito sa'yo. Toing, sapol. Sa hasang na naman. Ayan, medyo malaki ito mga kaspero. Ayan, siguro mga kalahating kilo. Ayan, bitbit na ulit natin pataas.
at dagdag sa ating huli ngayong gabi. So ito na yung pang-anim. Ayan, papahabol, ang bilis. Isang long nose emperor ulit mga kaspero. Ayun, kung nakikita nyo, ayan, oh, mabilis talaga siya. Kaya titirahin na natin. Ayan na, lumiko. O yun, sa pool. Bulsa yata to eh. Ay, hindi. Nasa baba. Kung parting kilikili tinamaan. Ayan. Yan yung pang-anim. So, pang-pito. Ayan na. Ayan na ulit. Ha, emperor ulit mga kaspero. Ang daming emperor dito sa lugar namin. Kaso lang, nasa malalim sila. Ayan. Siguro mga nasa 6 hanggang 7 dipa sila. Ayan, pang-7. So, pang-8. Ayan, isang green job fish. Ayan, patakbo-takbo ka pa. Yun. Green job fish o kaya tawagin sa local malaguno. Ayan. Siguro nasa kalahating kilo to. So, mailap tong mga isda na to. Surprise na sila. Kasi nasa ilalim na ako nag-iilaw mga kaspero. Ayan. Ayan yung pang-8. Ito na yung pang-8 mga kaspero. Isang malaguno ulit. O green job fish. Ayan. Boom. Sapol kahit malayo. Lakas ng pana. Ayan. Tutusok ko pa. Kaso hindi tinamaan. Tusok ulit. Hindi tinamaan. Kala ko tinamaan. Hindi pala. Pero sapol naman siya sa pana. O sa shaft. Ayan. Lalaban ka pa. Pero nasa taas ka na. Sorry. So ito na, ang laki. Ayan, laking kanuping. Ayan, laki talaga ng kanuping. Snapper mga kaspero. Ayan, hindi ko alam kung snapper o emperor yan. Tawag sa amin yan, katambak. Ayan, laki ng katambak, mga kalahating kilo. So bihira lang to lumalaki mga kaspero. Ayan, yung ganyang klaseng snapper. So yung lumalaki talaga is yung long nose emperor at saka yung kanuping. Ayan, malaguno ulit mga kaspero. Grabe. Iba talaga pag malakas yung agos at saka walang buwan mga kaspero. Diyan tayo makakahuli ng malalaking isda. Ayan, ang gagandang klase. Green job fish, ayan, sari-sari. So ito na nga mga kaspero yung last natin. Ang laki ng pagi. Ayan, tingnan natin kung may GT. Ayun, nakakita tayo ng GT. Ang laki, ayun. Ang lakas niya kaspero, tingnan nyo, ang bilis. So pinahabulan ko lang para tamaan. Ayan Ayan. Ayan na. So nakaslow mo yan mga kaspero. Sa pool, sa tiyan. Yun sa tiyan niya tinamaan mga kaspero. Grabe, ang lakas niya, hinila ako. Buti nga naka-break away sit up ako mga kaspero. Ayan, kung titingnan nyo habang pataas ako, talagang hila-hila na niya yung boya ko. Ayan. So break away yan mga kaspero, kaya maganda talaga. Pag nakapana kayo ng malaki, hihilahin niya lang yung tali. At saka may boya yan mga kaspero, kaya kahit saan niya dalhin, makikita nyo pa rin. Iba kasi kapag break away setup. Ayan. So sana mahuli natin ito. Ayan, palapit na ako sa buya. Ay, nihila ko na. Ayan na mga kaspero, kita nyo na sa tiyan yung tama. Ayan. Ang laki niyan, halos nasa kulang-kulang 10 kilos mga kaspero. Ayan, hawak-hawak ko na. At napakaswerte natin ngayong gabi kasi nakahuli ulit tayo ng isang malaking trevally o giant trevally. Ayan, napakaswerte natin. Unang linaw ng dagat, pero nakahuli tayo ng malaki. At nagpapasalamat tayo sa biyayang ating natamo ngayong gabi mga kaspero. Ayan, ang saya-saya. At nakadali tayo ng isang malaking giant trevally. So ang tagal kong hindi nakapag night dive. At siguro since 2 months yata o 3 months hindi ako nakapag night dive, hindi ako nakahuli ng malaking trevally. Kasi dati kalimitan nakakahuli ako sa gabi niyan. So lagi kaming nakakahuli niyan pag malakas yung agos. Nakadali tayo ng isa. Isang GT. Laki
Nakadali na tayo isa. Ayos. Panalo. Diyan lang. Baliktad ito sa may kantan. Oh. Sana madagdagan pa. At ito mga kaspero, pauwi na sana kami. Kaso nakita ko tong grupo ng mga seashell na napakarami. Halos nagtumpukan sila sa isang corals o sa malaking bato. Ayan, kung nakikita nyo mga kaspero, ang dami talaga. Halos ayan o, ang lalaki nila. At yung ginawa namin ni Master Rex, nilagay namin siya sa ilalim ng mga corals. Ayan. So hindi namin ito kinuha mga kaspero kasi nangingitlog sila. Ang dami nila dyan sa ilalim. Halos siguro mga 50 piraso siguro sila dyan mga kaspero nangingitlog. So hindi namin talaga sila kinuha kasi bawal naman yung tuli. Ayan. So kung nakikita nyo, ayan, sa isang corals na yan, ang dami nila dyan. Ayan. Grabe. Halos nagtumpukan sila. Ayan. Binalikan na ulit namin. Malalim naman to mga kaspero. Nasa 7 dipa. 7 o 8. 8 dipa dyan siguro. So sa ilalim sila. Ayan o. Ayan si Master X. Inaayos niya. Nilalagay niya doon sa ilalim ng corals yung mga shell. Ayan o. Tinitingnan niya o. Ang dami. Ayan, nilalagay niya sa ilalim. Hindi namin to kukunin kasi alam naman namin bawal. So sana dumami pa sila dyan sa ilalim at hindi makuha ng ibang mga mangingisda. Kasi yung mga ibang mangingisda nangunguha talaga ng mga ganyang klaseng shell. Ayan. Ang dami din nakatupukan dyan sa corals na yan mga kaspero. Ayan, good morning mga kaspero. Kakahon lang. Umaga na talaga kami. Start kami alas 9. 10. Grabe. Ayan ang nakahon. Liwanag. Kain na tayo tinapay. Nandito na kami mga kaspero sa tabi. Sobrang low tide. Layo ng bubuhatin namin bangka. Layo sa tabi. Grabe. Ayan. Opya. Sobrang low tide na mga kaspero. Iiwan lang namin yung bangka dyan. Nilagyan lang namin ng anchor.
Going home na kami mga kaspero. Yan. Yan, pwede. Yan. Ano pa? Isa lang yan. Yan. Samaral. Lalapad oh. Yan. Ano pa tayo ka na? Tayo warang ako na. Meron mo. Yan. Karon. Yan. Tayo ako bahon. Ba. Ano pa? Ano pa? Gusto mo ang saan? Sungay? May pumakyaw. Ito pa oh. Pumakyaw. Ya ko lo, sudla ko lo ang into. Ito. Yan na lang. Yun o. Ito na lang natirang dalawa. So, iwain natin ito. Pinakalista na. Astig ang tama o sa tiya na. Lapos pa na, berlayo. Bir nahulog ang kamera. Muntik nang nawala yung kamera ko. Potol. Group. Yeah. Na-firm ang laman. Basta bagong huli. Sariwa-sariwa. Sakto sa tiyan. Pero ubos na. Naglilinis na kami ng aming mini palengke.
Pang ulam na lang yung iuwi namin. Ayan. So, libre na ulam. Bigas na lang.